guys, so welcome to my channel. So today we're going to have a tutorial of ta-da! Diamond paintings. So I will illustrate to you how I did this very beautiful diamond painting. Actually, this is my first diamond painting, so I will be doing another one, which is here. I already have another canvas, so yes, I will tell you how to do my next diamond painting. Alright, so let's get started! Boom! Okay, so ito yung canvas. Tapos ito yung box of diamonds. So, nilagay ko na lahat ng mga diamonds dito sa loob para organize siya, and nilagyan ko na, nilabelan ko din siya ng numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hanggang number 28. So, basically, ganito yung makukuha nyo pag nag-order kayo sa Shopee. Tapos, nandito na sa loob yung ganito niya and yung ganito niya. So, ito, nakuha ko to from my previous diamond paintings. Yan, ganito siya. Pag what do you call this? Ganito siya kapag in-order mo or nakasachet siya. So, it's much better if you put it in a toolbox like this. So, ayun. Let's try to open this one na. Okay. Ito yung canvas. So, pangalawang try ko na gumawa ng diamond painting. I'll just tell you how I do it. Okay, so ito yung makuha nyo inside. Katulad nga naman sabi ko, ganito. So, ito yung luma ko na parang pencil. Pencil din tawag nila dito. Tapos, ito yung lalagyan ng beads. Or lalagyan ng diamond beads. Then, ito yung wax. Ayan, so ito yung bago. Pero, since meron akong luma, ito na lang muna gagamit ko. I'll just save this one. Then, ito yung canvas na pe-paintingan natin. Ito siya. So, ganito siya. Pag pinakita niyo siya ng ganyan, or kapag binuksan niyo siya, makita niyo yung folds niya. Kasi, ang tagal niyang nandito sa loob ng ganito. So, it's much better if, like for an example, pagkakuha nyo, tanggalin nyo kagad siya sa plastic para mag-straight siya. Actually, sa ibang diamond paintings, kapag ganito daw siya, ang gagawin mo lang daw is, i-open mo to, you'll just remove this one, then, ibabalik mo ulit para mag-straight. Pero since, China made nga to, and galing sa Shopee, much more advisable na ipatong nyo siya, iipit nyo siya sa libro para mag-flatten siya. So, ganito. Ayan. Going back, so makikita nyo, ang painting na nakuha ko, ang pepaintan natin is beach side. Ito yung houses, then ito yung beach. Yeah. Ayan siya. It's 25 by 30 centimeters. Andito yung mga numbers and letters. Tapos, susunod mo lang siya para makulayan mo each bead. So, okay. Etong in-order ko na to, this is a square diamond. So, pag in-open nyo to, wait, bigyan ko kayo ng example. So, pag in-open nyo siya, ganito siya. Okay, like, for example, I'll get this number 1. Tatanggal kasi siya. Yan. Ang itsura ng beads niya is pa-square. Compared dun sa luma ko na diamond beads na eto yung luma. Yung unorganized kasi wala pa akong case nun before. So, yan. Ito yung itsura niya. Pa-circle siya. Kung makikita niyo. Ayan. So, eto kasi yung tirang diamond beads nung sunflower painting ko na una kong ginawa. So, ngayon, itatry natin yung box. Pa-box. Okay? So, let's start. I will tell you how to make or how to color a diamond painting like this. Okay, so ayan siya. Now, you need to get this stick first, or pencil, or pen stick. Then,
you also need to get this one, the wax. Ang gawin mo kasi, once you get this one, you need to open it. Ito yung luma pala ng wax, kasi sayang naman. You need to open it, and then, just need to get a little bit of wax. So, pupunta siya inside, like this. Pupunta siya sa loob. So, ito yung mag-hold sa mga beads na gamitin mo in making the painting. Okay, so since ang nakasulat dito is C, unahin muna natin yung letter C. Ang bala ko siyang gawin is from here to here, then pag ganun siya. Before, what I do is that I color letter C first. So, lahat ng C na makita nyo, kinuklain ko, kahit saan man siyang lugar. Pero ngayon, since organized na, okay lang kahit kuha, then balik. Okay. So, what is letter C? Sabi dito, ang letter C is number 28. Okay, ito, number 28. So, I'll get this number 28. I'll get this number 28. Ito, number 28. Here. Ayan. Number 28. I'll get this number 28 first. Then, lalagay ko lang siya dito. Then, balik ulit dito. Ayan. Meron sila sinasabing technique. So, once you pour the beads to the plate, may sabi silang technique para daw mag-scatter yung beads and para mas madaling makuha. Nakikita niyo yung mga lines dyan. The lines are really necessary para makuha mo siya agad ng ganun. So, since hindi siya scattered siya, may sinasabi silang ipatong niyo daw yung isa pang ganito plate din. Ayan. Pag narinig niyo yung oh shit! Ayan. Basta i-press nyo lang siya na ganyan. So, pag narinig niyo yung clack, sabihin, nag-clear niya na sila. So, charan! Ayan. Ano lang yun? Parang, tip lang. Kasi lagi ko nanonood ng mga YouTubers na nag-diamond paint. Okay. So, let's try. Open. Okay. Let's try to paint letter C first. Ayan. C. Ayan. May advice pala na if you're going to paint a big space, meron siya tinatawag na checkerboard technique. Okay? So, when you say checkerboard technique, you're going to paint it now my spaces. I'll give you an example. Tapos yung point na C. Guys, honestly, maliit siya talaga. So, ayun. Kung gusto nyo mag-magnifying glass. Okay. Dito siya. Ayan. Nakita niyo ba yung letter C? Ayan. So, ito yung letter C. Ano na natin siya. Yung sides muna. Then, after yung sides, yung checkerboard technique nila is this. Diba? You put here, and then here. Parang mabilib ka lang ng space in between. Checkerboard. Gawa ka lang ng checkerboard. Ayan. Ayan. Tapos, dito. Ayan, nakita niyo yung spaces. Ito tapos checkerboard. Pag malaki yung space. Yung canvas. Nakikita ba? Ayan. Ayan. So, ganun siya. Nasa matapos. So, basically, ganun lang siya. Ganun lang mag-diamond painting. Ayan. Alam niyo guys, honestly, the difference between the square drills and itong mga circle na to is that itong circles kasi na to, pag nilagay mo dito sa box, sa grid na to, parang wala siya, parang may space siya in between, so parang medyo pangit. Kaya mas maganda yung pa-box, feel ko lang. If you're going to buy a diamond painting, yun, ganda lang gawin nyo. Ganda yung pa-box, legit. So, ayan. Kaya ko siya ginawang ganyan, para kapag nilagay ko yung beads inside, kahit di ako tumitingin, malalagay ko. Ganyan. Ayan. Mapapansin nyo naman kapag mali yung lagay nyo, pag hindi lapat yung diamonds, ayan. Ganun lang siya. Ayun. So, since maliit yung diamond painting na binili ko, kaya siyang tapusin ng 1 day. Pero, ayun. I'll just update you what will happen next. Honestly guys, sobrang therapeutic na to. Kasi, nawawala yung, alam nyo, wala akong inisip, wala akong stress. Wala na akong magbigay mag-embroider. Ganun. Ayan, so finish ko na itong part na to. Kuha tayo ng ibang color. Ganito siya. Kaya merong spout dito. Is para ma-transfer mo agad siya. Okay, so okay. So the next color is the next letter is letter N. So sa base. Okay. Ang letter N, sabi dito, is number 4. So kunin natin yung color number 4 here. So kunin natin yung color number 4. So this one is color number 4. Okay, get natin siya. Kunin tayo konti. Ayan. Pwede siyang shape or pwede siyang ganito yun. Depende na sa inyo. Ayan. Tapos, balik tayo sa paint. Let's paint number 4. Number 4. There. Let's paint this. Number 4. Ayan. Guys, be careful pala kasi yung ibang color minsan. Mali. Kailangan picky talaga kayo sa mga
Thanks. Ayan, tayo na siya. Ganun siya. Napaka-perfect ito kapag wala kayong magawa. Ayan. So, yun lang. I-update ko kayo pag medyo patapos na ako. See you! Bye! Okay, so, tada! Here is the finished product of my painting. So, ilagyan ko muna siya ng plastic in case it will be damaged. So, as you can see, this one is different. This is box. Ayan. So, ganito siya pag natapos. Now, we're going to frame it here. I bought the frame. Papakita ko sa inyo kung paano ko frame yung ganitong diamond painting. Actually, ganito siya pag nagawa. It's like a paper. Alam niyo yung tarpaulin na papel? Ganun siya. Ganun yung pagka-paper niya. Hindi siya yung katulad ng regular na mga papers that you can see out there. Okay, so frame natin siya. After nito natin tanggalin. Saka natin siya lalagyan ng tape sa likod. Hold mo siya dyan, and then you will tape this one. The sides. You will tape the side. Para di pakita sa mismong diamond, mismong picture frame. Okay. So I have masking tape. Any tape can do, pero kayo bala kayo kung ano gusto nyo. Masking tape lang ulit para medyo. Oops, nakalaw siya. Ayan. Mali itong ginagawa ko. So yan, hold mo siya natin. Make sure na pat yung sides because tabok siya. Hindi pala akong masking tape, in fairness. Space ako, normal lang tape. Ayan, and after this side naman. Yeah, hold it yan. Just make sure hindi mo natanggal yung beads once you place. If you're probably you will use this one as the side pa. Diba kung ginawa ang atong diamond painting na ito 1 month kasi mahirap yung square drills. Okay, next side. Mas mahirap yung square drills compared sa circle. Sabi na totoo naman talaga, mahirap siya. Ayan. Maliit lang siya, 25 by 30 centimeters. Then last one, last side is this. Ayan. Matibay ang masking tape mga mamsir. Ayan, yun siya. Talagyan natin siya. So, ito yung regular na frame na makikita mo. So, kasi natin siya. No, wala ko muna. Boy, kasi mo lang ito. Wala kayo na regular na frame. Hindi ko ito may size. Tapos, sirap. Yan. Tapos, open it. I have something to below it. Let's see if it works. Let's close it. Close it. So, ang kinuha kong frame is may stand para pwede siyang ilagay sa table or pwede siyang ilagay sa mga pader. So, here it is. 1, 2, 3, now. Yeah, it's clear. As you can see, it looks really nice. Tingnan mo siya. Tapos, there.
Okay, sorry, I'm using my monopod. Ta-da! Ganyan. That's it. Okay, so here's the finished product, guys. So, it's, as you can see, it's beach. It's, what do you call this? Square drills siya. It's not the regular one, which is like this. So, ito yung isa. This is much bigger than this. Look at this side. Ito siya. So, ito yung first ko. And this is my second painting already. So, comment down below, guys, if you want me na itumigay ko to. Yun. Or gagawin ko kayo ng diamond painting. Just comment down below kung ano pinakamaganda sa dalawa. This one or this one. Then, you will get a prize from me. I also make like little keychains made up from diamond beads like this. So, yun lang. See you soon. Thank you so much for watching. Bye!